Hello guys, ayan, kumusta po kayong lahat dyan, lalong-lalo na po sa mga kasama natin, sa mga kababayan natin na EPS aspirants dyan sa Pinas, sa mga nag-i-exam, sa mga tapos na mag-exam at sa kasusunod pa na mag-i-exam. Ayan, so, gagawa lang ako ng video. Gusto kong i-share din yung pinagdaanan ko at saka yung pinagdaanan ng kaibigan ko. Kasama ko sana sa video pero nahihiya siya kaya sa susunod na lang siguro kung may hindi naniniwala, no? So, ayan na nga, marami akong nababasa sa Facebook pati sa may videos na may problema na konti na sumusuko na. Yung sinasabing nag-exam lang ng isang beses tapos sabi niya hindi na talaga para sa akin ang Korea, yung mga ganong So, gusto ko lang i-motivate kayo, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin na may medyong diferensya, na may alam silang medyo confidential sa kanilang mga sarili, na may mga problema, medyo problema para sa mga fit to work. So, i-share ko yun lang yung yung experience ko as napagdaanan din yung ganyan. So, ako, nung pumasa ako ng exam, tapos yun, medical na nga. Ayun, may nakitaan ako ng may problema dun sa baga nga, sa TV daw. So, hindi ako na fit to work. And then, nagpalipat-lipat ako ng clinic para ma-fit to work ako, pero yun pa din yung nangyari. Hanggang sa may natagpuan akong clinic na nag-fit to work sa akin. So, biglang dumating agad yung unang kontrata ko. Ang ginawa ko, hindi ko muna pinirmahan yung unang kontrata ko. Sabi ko, hindi ko muna pipirmahan yan, pagagalingin ko muna kung ano yung nakita sa akin. So, kahit wala akong TV dati, dahil nga may scar daw ako, ang ginawa ko pa rin, para optional, maghintay man lang, uminom pa rin ako ng pang TV, gabot sa TV para sa para pang sure na. Kasi pumunta naman ako ng pulmo, hindi naman active yung akin. Pumunta naman ako ng Makati Med, Sintlok, yung sputum test ko, okay naman, hindi naman positive. Kaya ang ginawa ko, umuwi na lang ako dun sa amin, tapos ilang buwan din akong uminom din ako at least 4 months, sabay hinihintay ko ulit yung... Habang naghihintay ako ng next selection na naman, naggagamot pa rin ako ng pang TV kahit wala naman akong TV. Kaya yun yung ginawa ko. And then, bahala na. Basta nung pinasa ko yung medical ko, nung na-fit to work, pagdating dito sa Korea, okay naman. So, sa mga may ganong cases, laban lang, huwag kayong maniniwala sa mga scar, hindi pwede sa Korea, okay yun. Basta hindi lang nakakahawa, yun yung importante dun. And then, i-share ko lang to, kaibigan ko, batch ko sa Baguio, nag-aaral kami ng Korean. So, nangyari naman doon, pumasa na kami ng exam. Syempre, may happy-happy kasi pumasa kami ng exam. And then, may pinuntahan sila doon sa may bar doon sa amin, sa Baguio. And then, yun, nakursunadahan siya ng tambay. Inano yung buti ng Red Horse, maniwala kayo hindi, inano sa mata niya. Pinakpak sa mata niya. Ang nangyari, nawala yung isang mata niya. Nabulag talaga, naalis yung isang mata niya, naopirahan, naalis. Pumasa naman siya nung exam. Kaya ang sabi niya nung una, itutuloy ko pa rin. Basta yun pa rin yung paninindigan niya. Kung hindi ako makakapunta ng Korea, itutuloy ko pa rin. So, hanggang yun nga, lumabas siya sa ospital, pumasok pa rin siya sa skill test. So, nung mahigpit sa amin kasi yung batch namin yung kauna-unahang may skill test dun sa Pinas. So, nung nag-skill test, siyempre, tinanong kung ano nangyari sa mata niya. Nagdahilan na lang na nung nagtatrabaho ako. And then, binigyan naman ng excuse. Hindi na nakalusot naman sa namin, sa skill test. Ngayon, ang susunod naman, ang pinakasugal dito na ginawa niya, nung pagdating dito sa Korea, kasi pagdating natin mismo dito sa Korea, meron nakaabang sa atin, pagbaba po natin ng airplane, susunduin po tayo ng bus, papunta po ng training center, diretso medical na agad yun. Ibababa lang yung malita natin, diretso na medical yun. So,
Nagtanong-tanong siya sa amin kasi mas nauna kami sa kanya. Anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo? Anong gagawin? Kasi kukuburan yung isang mata para pabasahin, di ba? Tapos kukuburan yung mata, paano na yung isa? So ang sinabi na lang namin, i-memorize mo na lang kung ano yung nakita ng isang mata mo, yun na lang din sabihin mo, baka may excuse. So, patuloy pa rin siya. Hanggang sa pagdating ng flight niya, pagdating sa medical, hindi naman na question na kalusot na. Kaya siguro, yun yung pinakamatindi na nakita ko. Siguro sa lahat po ng nagko-Korea, nag-apply dito sa Korea, siya yung isang ano, siya ay isang napakamagandang ano, pinakamagandang testimony doon sa may mga pinagdadaanan na umaayaw na agad. 'Di ba? Kasi biruin mo isang mata, andito siya ngayon, 5 years na sincere pa, plus 5 years extension pa siya. Maganda yung trabaho niya ngayon. So, ang maganda, so payo ko sa mga kapatid natin, sa mga nagaano, sa mga bumabagsak, ganyan, normal lang 'yan. Mahirap kasi hindi natin salita 'yan. Eh kung English lang 'yan, baka pinasana natin, 'di ba? So maraming ganyan, marami din kaming mga batch na ganyan, dalawang basis ganyan. Pero pag gusto mo talagang ano kasi, pag gusto mo talagang pumasa, may ano naman, may paraan kung talagang pag-iigihan yung pag-aaral. Mahirap sa mga pamilyado, lalong-lalo na trabaho, aral, mahirap yung ganun. Kailangan mag-focus talaga kasi mahirap po talaga. So, ang suggest ko, ang payo ko lang sa mga kapatid natin na may pinagdadaanan din ngayon yung katulad namin noon, laban lang, tuloy lang kayo, huwag kayong basta sumuko. Hanapin niyo yung sarili niyo pagdating dito sa Korea, at least masasagot na dun yung question mo. Dito na mismo masasagot kung pasado ba ako sa Korea o hindi. So, mas may plano, idin samahan natin ng dasal, no? Para samahan tayo ng Panginoon para sa ating mga plano sa buhay. Siguro ibibigay naman niya yun basta porsigido tayo. Sabi nga sa kasabihan, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So tayo yung gawa. Siya yung mag-aalalay sa atin papunta doon sa destination natin. Kaya sa mga aspirants diyan sa Pinas na may mga pinagdadaanan, laban lang po tayo. Huwag po, ano, isaksak nyo sa isipan nyo itong sinabi ko. Yung isang batch ko dito, pangalanan ko si Kuya Romel, baka may hindi naniniwala, i-comment ko yung Facebook niya, magtanong kayo sa kanya kung ano yung pinagdaanan niya. Pero grabe siya talaga yung pinaka ano, pinakamagandang testimony bilang aplikante dito sa South Korea. So ayun lang po mga kapatid, maraming salamat po at sana may namotivate po sa video na ito, in share ko lang. Bye bye po, God bless.